Shoutout sa inyong lahat, guys. No, I'm so very happy right now kasi naririnig ko parang naka-notice na si Digong na masama yung booster. So pakinggan ninyo yung sinasabi ni Digong about this booster mandate. Kasi nga parang naka-notice siya na hindi maganda sa katawan. Kasi nga, ganito yun guys, yung vaccine, alam niyo yung vaccine, virus yan. Pinapasok sa immune system natin. Yung immune system natin, yun ang shield sa lahat ng mga viruses. Yun ang shield sa lahat ng mga germs natin. Pagpapasok niyan sa katawan natin, poprotektahan niya ng immune system natin. Pero, nilagyan ng virus yung immune system natin, kaya naging weak. Kaya, yung dalawang turok, okay na yun para ma-immune yung mga virus sa katawan natin. Pero, nakakasama na yung booster. Kasi kung palagi mong nilalagyan ng virus yung katawan natin, nagiging weak tayo. Nagiging complicated yung katawan natin at nagiging symptomatic na yung naramdaman natin. Nagiging masakitin na tayo nang dahil sa virus, dahil ang dami ng nailagay na virus sa katawan natin. Yun ang totoo. Tingnan ninyo ang mga pulubi. They are so very energetic, active na active kasi walang virus sa immune system nila, walang nilagay kasi nga hindi sila nagpa-vaccine. Yun ang totoo. So ngayon natutuwa naman ako ni Duterte at pakinggan ninyo guys yung sabi ni Duterte. Pakinggan ninyo. Viruses na pinapasok sa katawan mo. Nabasyan ba sabihin mo na yung iba patay? Pagdating yan doon sa katawan mo, mag-resurrection yan. So you have a problem again. Yung pangalawa pa, check out the vaccinations that are being done daily. At baka so, magsali ka na doon sa second shot mo. Klarong-klaro. Para kompleto na. Klarong-klaro yung sinabi tama niya. Na yung na dalawang doses. Dalawang turok, okay na yun. So, parang naramdaman na siguro niya na hindi maganda. Parang naka-notice na siya na hindi na maganda. Na parati na lang lalagyan ng virus yung katawan natin. So, thanks God. Thank you na naka-notice na si Duterte. At I hope na soon as possible na meron na tayong freedom at meron na tayong karapatan, rights, no, to deny, to refuse the vaccine mandate. Kasi nga para sa akin guys, kung totoong merong virus, bakit walang namatay kahit isa na pulubi na nakikita ko dito sa streets namin, sa street namin, sa community may mga pulubi, sa street may mga pulubi, pero hindi man, walang kain, lack of nutrients, lack of vitamins, lack of there are no shelter, wala silang shelter, there are no clothes, wala silang clothes, then wala, hindi sila symptomatic. Hindi ako naniniwala na sasabihin nila na ang tawag doon, hindi daw sila matablan ng virus kasi maraming virus sa katawan. Hindi ganun. The same lang tao. We are all the same. Human. Kung may virus sila, may virus din tayo. Meron tayong virus. No? Yung good virus na nagpa-fight sa bad na virus. Kasi naniniwala naman ako, we are created by God. The creation of God. So, ang Panginoon naglagay na yan ng shield
nilagyan na ng shield ang katawan natin para umabot tayo sa edad, sa tamang edad. Para tumaas pa yung edad natin, para maging tayo, para ma-learn, para maka-learn pa tayo ng ma-explore pa ang ating mga pag-iisip hanggang at the end of our time, no, the end of our life, lahat ng experience natin, ayan po ay na-learn natin. So, nakuha natin at based of our experience, kaya nga, nagiging knowledgeable tayo. Nagiging anong tawag doon? Dahil sa pag-o-observe natin, sa haba ng panahon, nagiging may nalagyan na ng knowledge ang ating pag-iisip. So, yun lang masabi ko. So, thank you once again Duterte na tama na yung dalawang turo. Bye-bye guys!